Kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Meron akong inutos kay Bungkawe na magkuha siya ng video para sa kanyang restoration of chair. Buwan ng aking nanay. Tara tingnan natin mga kaibigan. Oh? Botang eh. Mga kaibigan, dahil daw kinapoy siya. Kinapoy siya mga kaibigan, kinapoy. Inaya, ang danaw. Hindi man ulit sa kabin, inaya. Sabi ng direkto sa atin. Di ko kay amang ko. Buyag, bagang karaba. Kwek. What? Ikaw. Tara. Mga kaibigan! Mga kaibigan! Lakas ang kulit to! Para. Ang motor, ready? Butang eh. Abudlo. Naninit. Mga kaibigan, nasa kanyang bangko ng nanay. Rilo. Ten. Kaibigan, anak niyang bang langsang. Balik kami na. Nag-practice na nag-practice. Nagtatuloy niyang bang. Oh? Ay, ay! Ang kapatid mo! Kaibigan, alam niyong inat niya? Yan ay troto. Ito sa mga kapatid mo. Yan, balik na! Lapit na! Balik na! Lapit na! Kabila. Kaibigan, kumuha sa lang. Ayan, lansang. Yan, tayo pa rin. Wala.